May pahawak siya. Oh my God. Nagugutom siya. Ay, ang sweet. Ay, nalikan niya na. Alay, nalikan. So, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So, yun guys, for today's video, gagawa po kami ng reaction video ng kapatid ko regarding po doon sa My Day the series. So, yung My Day the series guys, kakatapos niya lang naming napanood or napanood ko na siya pero re-reaction video ko siya kasi ayan, gusto ko na may kasama ngayon. So ngayon guys, bali panonoorin ko po yung full episode ng My Day the series episode 5. Pero titignan natin kung saan po doon yung mga napakagandang scene. So ayun guys, bali start na natin. Pero bago ang lahat, turn down for what? Guys, don't forget to subscribe in my YouTube channel and don't forget to like and share. Thank you so much. Ayun. Start na natin. Peps. Ang gusto ko talaga dito sa ano na to, sa episode na to or sa ano na to, sa series na to, yung music talaga nila nakakainggan yung panoorin. Hinaan natin. Kakaano talaga yung ano niya eh. Ang ganda niya sobra. Ano po yung Basta't sabihin ang gusto. Basta't sabihin mo lang may pag-asa ako. Nararamdaman ako'y mamuntento. Ang cute ng aso. Sa ibang may gusto. Sadyang hindi ako. Basta't sabihin mo lang. Sabihin mo lang. Sabihin mo lang. Sabihin mo lang. Ayan na. Start na talaga. Kuya Ace, okay ka lang? Oh, sige, share mo na ako Sure ka uy. Sana all. Oh my God, parang may kakaibang mangyayari talaga ata. Ah! Hala! Ala, nalulunod na siya. Ala. Ala, nalunod na si Ace. Ala. Ayun, nawala na siya ng malay. Ace? Ayan na. Diyos ko po. Oh my God, to the rescue si Kuya. Oh my God, parang there is something talaga na mangyayari. May kaganapang mangyayari, Diyos ko po. Oh my God, para naman hindi sila lasing sa nangyari.
Oh my God. Ace, uy! Ace! Todo check siya. Diyos ko po. Ayan na, CPR na siya, guys. Ace? Ace! Ace ka, uy! Oh my God! Ah! Ay, nalikan niya na. Alay, nalikan niya. Ay! Ayan, nagkamalay na siya, guys. Ina, nagkamalay na siya. Ah. Oh my God. Tulog si Demonyita. Ay, tulog si Demonyita. Ay, ano ba yan? Sky, thank you nga pala ulit kasi ikaw na nag-drive. Wala yun. Commute na lang ako Una na ako. Alam ko pagod ka na rin. Gusto mo na pumasok? Kumain na muna tayo. Sige, kahit saglit. Ay, Sagutin sana na rin ako all. Yan talaga. Ang sweet talaga ni Ace. May gabi. Parang hindi siya boss. Good evening, ka. Good evening po. Ano sa'yo pagkaw na to? Ay, sir. Ano si Madam Becky? Karon ha. Wajid ko kaloto. Sorry. Okay na ba si pizza? Pizza. Okay lang. Order na lang pizza. Hindi, sir. Limonade. Eh, mag-order ko ng pizza o mag-luminig ko. Ay, Thursday. Thursday. Ay, ito po ka. Ayun, pizza. Mainit-init pa. Oo nga. Gusto mo ba ng ketchup? Sige. Ayan, lagyan mo. Payo FC talaga yung ketchup nila. Gutom na ako. Haba ng biyahe natin. Kaya nga eh. Ito sa akin. Okay. Hi, Sir Ace. Nanang limonade o... Salamat. Sir, tikman mo yan. Nako, magkurog-kurog yung gas na alam ni Sir. Sobrang sarap, di ba? Sarap pa. Manamis. Thank you, Siya Sir. lang gumagawa niyan. Anong ingredient na to? Limonade na siya, sir. Uy, limon. Limon? Dahil sir, no? Sarap, no? Sarap. Oh, Sky. Saan na to? Nagugutom siya. Bakit? Ay, ang sweet! Sobrang dami kong na-realize after nung nangyari. Oh my God, ang sweet talaga ni Ace. Alam mo, feeling ko, sama-sama akong tao. Ayun, na-realize din na rin yung mga ginagawa niya sa mga ano niya, trabahador niya. Pero kung tutusin talagang ano naman mabait naman talaga si May Ace. nagawa ko sir before na hindi maganda. Ayun, nag-apologize na siya. Sana all. Parang siya na mismo yung nagpakumbaba ganon. Buhay, sobrang bilis pala. Kaya, siguro, wake up call na rin para sa akin na magbago. Ay, may pa-wake up call. Diyos ko po. Siguro, second chance ko na rin to para gawin talaga kung ano yung gusto ko. Yung ko naisipin ko ano sasabihin ng ibang tao. Diba? Kung saan ka masaya, go for it. Yun yung mga na-realize ko. Miss Becky! Hi, sir. Hindi napakadira. Nakikinig si Madam Becky. Diyos ko po. Chismosa. Chismosa si Madam Becky. Talaga, Miss Becky. Oh my God. Sana all. May pa-picture. followers, sir. Ano ko followers, diba? Kaya mabawin sarap yung matay pa yun. Talaga, Miss Becky. Ato na dito. Sige, sir. Salamat, Miss Becky. Thank you. Alam mo, Sky, kahit ganun yun si Miss Becky,
sobrang mahal na mahal ko yun. Kasi siya na yung tumatayong nanay ko. Kung napapansin mo naman siguro, wala akong mama, di ba? Kasi simula bata pa ako, iniwan niya na kami. Kami na lang ni Daddy. And si Daddy, syempre. Parang may kamukha siya. Doy, parang alam mo yung kasama kamukha ko niya na si Sir Erlindo. Pati si Chukchuk. Ano? Alam mo, ang tingin ko sa kanila talagang parang pamilya na talaga. Minsan nga, mas mahal ko pa sila kaysa sa daddy ko eh. Ha? Sherwin. Ano ka ba, Es? Alam mo, Sir simula Sherwin. ngayon, family mo na rin ako. Yung Chinese, yung parang Chinese na ano, picture. Sinabi mo yan ha. Parang may naaalala taga kami kasi Jito sa ano. Ace, Ganda. Salamat ah. lagi sir, ako nga dapat magpasalamat sa iyo. Oh, sige na, kana na. Ay, may pahag. Ting. Ay, sana all may pahag. Magka, message ko na lang pag nakauwi. Sige. Good night. Bye. Ang sick naman. Anak, kumusta naman ang biyahe niyo? Ito na medyo pagod. Oo nga, latangan. Ay nako, dahil mukhang pagod na pagod ka, magpahinga ka na lang dyan. Salamat. At kapag nagutom ka, ha, may pagkain sa kusina. Salamat. Initin ko pag gusto mo kumain. Nay, ako nang bahala. Excuse me. Ay, Diyos ko po, dyan ang demonyeta. Diyos ko, dumating na naman ang demonyeta. Boss mo ba talaga yun? Moira, anong ginagawa mo? Nagmamaang-maangan ka pa? Kapalit-palit ka Ang dagdag ng kasi. sinisali ng boss mo eh. Kala mo naman ang ganda-ganda mo, hindi ka naman Wala kang maganda. pakiramdam? O sadyang gusto mo lang? O bakit ba na magagawa mo kung gusto niya? Kumalma ka na ng mga kapitbahay. Ay, Diyos ko, kapag ako yan, napakabastos na ano. Gusto niyo bang malaman kung anong pinagagawa ng anak niyo? Ay, Hoy, babae. Huwag ka mag-scandal doon sa pamamahay natin. kaya nga. Pansin mo na nga, nagigigil na ako dito sa babae. Sa bunutan mo na kasi. Hoy, babae, may tokada. Kung di ka maritokada, hindi ka maganda. Huwag kang makisali dito. Moira, uy. Bukas na lang tayo mag-usap, oh. Babaeng rito kada. Mukha naman kasi talaga siyang tipaklong. Huwag mo akong hawakan. Akala mo hindi ko alam? Kitang-kita ko kagabi yung mga pinagagawa niyo. So ano ngayon, ang sit nga nila, di ba? Ako pa talaga hindi mo maintindihan. Ikaw ang hindi ko maintindihan. Huwag mo baliktarin, Sky. Gusto mo bang malaman nila yung mga pinagagawa mo? Sige, sabihin mo ha. Wala naman akong ginagawang masama. Kaya nga, wala mo silang ginagawang masama. Nag-happy-happy lang sila. Kitang-kita ko, Sky, yung mga pinagagawa niyo. Akala mo palalampasin ko yun? Boss mo ba talaga yun? Moira, ikaw yung mahal ko. Ano Yeah. ba, Sky? Ba't ka nag-iisip ng ganyan? Itigil na natin to. Wala ka nang maluloko. Tama yan, mas maganda yan. Itigil nyo na, dahil hindi kayo bagay. Ayoko na. Mas bagay sila ni Ayoko Ace. na. Moira, pag-usapan naman maayos to. Wag na, mother. Bakit mo desisyon na galit ka? Moira, pag-usapan naman natin ito. Hindi na ay ano, Wala na tayong dapat Sky. pag-usapan, Mas mabuti Sky. na yan. Break na tayo. Yan, Ayoko tama na. yan. Mukha kasing Magsama demonyeta kayo ng ka. pamilya mo at ng boss mo. Hoy, babae, umalis ka na ng bahay namin. Kaya Ano nga. ka lang dito? Wala ka Sige, namang- sa bunutan mo na yan, Oo. sister. Aalis na ako at hindi na ako babalik sa peste niyong pamamahay. Peste ka pa. Mukha kang unggoy. My God, nanggigigil talaga ako sa babaeng yun. Diyos ko. Ayan, Oh my God, nanggigigil ako dun. Nakakainis, nakakainis. galit lang yun, kaya ganun. Iyaan mo siya. Oh my God. Oh my God. So ayan guys, bali napakahaba pa nito guys dahil first ano pa lang yun. Episode 5 siya. So ayan guys, bali yun pa lang yung kauna-unahan sa ano, first episode pa lang ng episode 5. Ayan. So next natin guys is ito. Ito guys.
ang next natin. So, ayun guys, bali na pa, habang tumatagal kasi yung My Day the series, talagang bumubongga siya ng bumubongga. Kaya, I would like to thank sa Oxim Film. So, ayun guys, thank you so much. Ayan, hinihingi ko po ang inyong permission to post this reaction video regarding po sa sa My Day the series. At nanggigigil po talaga ako doon sa babaeng yon. Diyos ko, hanggat maaari gusto ko siyang ganito, oh my God, ay, ganyan, Diyos ko. So, tuwatago siya. So, next na tayo, guys. Ayan. Antayin natin na. Next na. At, sasabunutin ko talaga yun ng bongga, ganon. Basta't sabihin mo lang ang nararapat gawin. Gupo ni Sir Ace, Diyos ko po. Kung ako ang magiging boyfriend mo, Diyos ko, hindi na kita pagkakawala. Oh my God. Parang nagluluksa naman yun. Ay, ang pesting tipaklong talaga na to. Ay, ang sarap mo talagang sabunutan. Diyos ko, kang tipaklong ka. Akala mo naman ang ganda-ganda niya. Diyos ko. Humanda ka, Sky. Humanda kayong dalawa. Humanda ka rin. Sasabunutan talaga kita. Lintik lang ang walang ganti. Talagang lintik lang ang walang ganti. Hindi pantay yung kilay mo, madam. Gusto ka. Nanggigigil talaga sa babaeng yun. Sana maalis na yun. What you got? You're using, bro. Ito yung yung Englishero ewan. Mukhang butiki naman. You got me every button. Oh, you're going to die. You're going to die. Oh my God. I'm going to die. I'm going to Awit mo naman maglaro. This is why you stay at the floor and I get to see it. Okay lang. Comfortable naman ako sa floor. Yeah. Ano, one more game? Pre, tingnan mo tong... Tingnan mo to, oh. Tingnan mo yung status ni Moira, oh. Break na daw sila ni Sky. Ano naman ngayon kung break na sila? Bro, what a loser. Bro, I wonder Hindi what mo ba he did. napapansin? Madalas magkasama si Ace at saka si Sky. Ace. Oh shit. Ace Tan? Yung may-ari na Ace of Cakes, bro. Yeah, That guy? yeah. Bro, you know what it means, right? Gago, it all makes sense. This guy's banging his boss, bro. Damn, Sky. Kaya pala... Kung naman kakatuwa Buti itong mo lalaking to. napapansin eh, parang may something yung dalawa. Never gonna expect that you'd have the guts to do that. Like, dude, damn, bro. Dude, Kawawa ko si Moira. Moira? Bro, I mean, there are some bad bitches that we like, pero Moira's just a bitch, man. Kahit sila pala ayaw nila si Moira. Nakakatawa ka naman, Moira, talaga. Kawawa ka naman, wala kang kakampi. Buti pa to, nakakaintindi siya pero Hi, ma'am. medyo kaaway din siya. Siyempre babae siya kalaban. Madami lang iniisip, Joe. Boyfriend mo yan, no? Ito namang waiter na to. Masyadong maraming tanong. Daig pa yung investigador. Boyfriend nga, sabi na nga ba eh. Ayun na siya. Ano naman ang gagawin mo? Parang expert na expert ka dyan, ah. Hindi naman, ma'am. Hindi naman na. Kung hindi mo na itatanong, ma'am, lahat ng mga katrabaho ko dito, sa akin ang hihingi ng advice Ay. kapag may problema sila sa mga Ano yung gandang gabi, Vice? What? Okay lang. Hindi naman. Tinalo mo na ata si gandang gabi, Vice. Si Meme. What? Okay lang, ma'am. Tinalo. Baka mahuli ako ng manager.
Talagang mauhuli ka ni manager. Kaya nga. Lalo na mali yung ginagawa Ma'am, mo. pero alam mo, hindi bagay sa'yo yung malungkot. So may gusto ka Pabawasan lang. ang ganda mo. Yan, smile ka lang, ma'am. Huwag masyadong isipin yun. Lalaki lang yun, ma'am. Ang ganda-ganda mo. Halos lahat nasa sa'yo na. Ano ka ba, makakahanap ka ng mas deserve? Oh, mas deserve. What do you mean? Ikaw na lang. Huwag siya masyadong isipin, ma'am. Kaya talaga ang buhay. Yes. Oh, so customer ka na rin ba ngayon? Ay, Hindi po. Manager ko, ma'am. Hello, ma'am. Pasensya ka na sa Dr. Love ng aming Doctor. restaurant. Ano, dyan ka lang ba? Baka gusto mong maghugas ng pinggan doon, o kaya mag-serve sa kabilang table. Pwede? Alam mo, Wala nga, ma'am, eh. para sumunod ka, ma'am, excuse me lang ha. Minsan kasi mga tao ko dito kailangan din ko ginagawa. Halika na. ayan. Meron po sana ako sa'yo, ma'am. Ano? Sana libre ma'am ng halo-halo eh. Bawas mo na lang sa sahod ko. Tigilan mo ako, hindi ka ano, mag-ano ka pa. Gusto mo? Gusto mo? Ayan, napinok ka tuloy. Tumang-tuwa siya. Oh my God. Ayun na. Oh my God. Oh, lupa ni Sir Ace. Gwapo ni Sir Ace. Parang balisa siya, may hinahanap siya talaga. Sa tingin ko ang hinahanap niya si Sky. Parang di pumasok si Sky, nagdadalamhati. Diyos ko. Pati yun, ipagdadalamhati yung babaeng yun, parang tipak kong talaga. God. Sky, anak. Anak. Kunwari, tulog naman si Sky. Ay, naku, anak. Ano ba? Bakit hindi ka pa kumakain? Nagluto pa naman ako ng paboritong sinigang. Tagat ng batang to. Halika nga, bumangon ka nga dyan. Halika. Bumangon ka dyan, huwag ka magbukas na. Tumayo ka dyan. Halika, tayo. Halika rito. Ay, naku, itong batang to, ha? Oh. Ay, may papulbos si Madam. Sakit ka pa yung ginagawa mo. Si Mother, maalagang Ay, naku, ina. anak. Huwag ka nang ganyan, ha? Huwag mo pang kinayangan ng Moira na yan. Kaya nga. Naku, hindi naman siya kagandahan. Tama, Mother. Arte pa. Yes. Anak, deserve better. Yeah, you deserve better. Mamahalin ka. Not her. Tapos, aalagaan ka. Ito ba yung pagmamahal? True. Hindi yung maraming Because the anak. true love is si Sir Diba, Ace. anak, tingnan mo ko. Ang gwapo-gwapo. Anak ka sa akin. Kaya naku, huwag ka matakot at maraming magmamahal sa'yo dyan. Tama. Sarap! Charot. Okay ba, anak? Yes. Ano naman dyan? At, sumunod ka sa akin na. Main ka na ha, kailangan mo kumain. Hindi na anak, sumunod ka na. Sunod na ako. Ay, naku, itong batang ko. Hello? Oh, hello. Patawag ka. Siya nga, ikaw yung tumawag sa akin. Ay, ako ba Yung ano tumawag? eh. O bakit? Ano ba? Ba't ka na pumapasok? Naharap ka na si Ace ah.
Oh, nalulungkot nga eh. Sir Kayo ba kayo? Ito naman, oh. Oh, ano na, tara, shot tayo. Shot na? Shot na. O sige, ano? Ngayon na? Oo, ngayon na. O tara ba? Shot na, ha? Basta, libre mo, ha? Huwag ka na mag-alala doon. Ako na bahala doon. Nandun naman si Bryce eh. Sige na. Sige. Sige. Ngayon na. Sige. Basta't sabihin mo lang ang nararapat gawin. My God, ayun na naman. Natapos na naman ang ating episode 1.2. Ayan. So, next na natin, guys. Ayan. Next po natin. Yung episode 5 pa rin po siya. So, bali doon po tayo sa 3.4. Ayan. Play na natin siya, guys. Talagang super exciting talaga. Kinikilig ako ng sobra. Grabe. Basta't sabihin mo lang ang nararapat gawin. Ayun na. Ang gwapo ni Sir Ace. Diyos ko po. Alam mo, pre, kung di pa ata kayo nag-break ni Moira, hindi niyo ako pupuntahan dito. Sure ako. Pasensya ka na. Medyo busy lang kami ni Jam sa kumpanya. O nga naman, kami din naman. Marami rin pinapagawa sa amin, pero buti na lang. Free ko ngayon, so... Ako ba, tol? Okay lang yun. Okay na rin na nag-break kayo ni Moira. Tama. Puro na lang stress binibigay sa'yo nun. Kaya Oo nga, nga, puro tol. na lang stress. Parang Diyos ano, parang may mali Yung kay ganong Moira. klaseng babae, wala pang Sa'yo. respeto sa magulang, No? wala akong kwenta Parang yun. weird. Alam nyo kayong dalawa? Sobra kayo eh, no? Di ba kayo na in love? Alam mo, tol. Past is past, relax na lang. Enjoy tayo. Pass is pass, never been Enjoy back. muna tayo, bro. Kasi minsan Ayun tayo na. magkita eh. Para makapag-post naman ako sa IG. O, diba? Perfect. May picture na tayo. Charot! Sa person niya talaga. Enjoy the night. Just enjoy the night. Oo nga, mag-enjoy ka naman. Ngiti-ngiti, bro. Yes, tama yan. Ingitin mo lang yan, Sky. Kasi, nandyan naman si Sir Ace. Para Ano ba kayo? sa'yo. Order pa tayo isa. Oo, marami pa. Ano bang nangyari sa mukha nito? Good evening, sir. Good evening, sir. Tanong ko lang, si Sky ba nagre-report? Kasi di ba ilang araw na siya hindi pumapasok? Ah, sir, parang hindi pa po. Pero alam mo po, parang nakita ko po sa post ni Jam, parang nasa El Bottega po sila. Okay, sige, bye-bye. Thank you. Ay, sige po. Ay, sige. Super Salamat concerned po. talaga ni Sir Bye-bye. Sky. Para namang, Sir Ace pala rather. Para namang hindi siya boss. Magandang gabi na. Parang ano lang niya, parang jowa sila Ayoko na talaga. magpastos. Oh my God. Bumaba na naman yung mga boss ko. Ay. Guys. Isa pa tayo, ha? Oo, no. Sagot ni Bryce. Sagot ni Bryce. Pre, alam mo. Pre. Oh. Huwag ka na kasi malungkot, ha? Sino? Pre, chicks yan, no? Pre, gusto mo, ako lalapit, tapos wingman kita. Okay? Ay, wow. Kasi sabi mo, bakit? Wala ka nagkakagusto sa'yo eh. Okay lang. I mean, malay ko, pero makahanap ako dito, di ba? Makinig kayo. Real talk, ha? Real talk. Pagod na ako sa mga babae. Ay, Pahinga muna. yeah, kasi mamahalin niya na si Sir Ace talaga. Hindi ko na mabilang po. Pero si Moira talaga, minahal ko yun. Yup! Real talk tayo, ha? Real talk tayo. Tayo na lang. May di pa real talk pa talaga siya. Kadiring babae yun. Diyos ko, walang respeto. Friend, di ba mahal mo kami, di ba? Di ba? Di ba? Kami na lang. Bakla ata to. Kahit sa kamay. Bakla ata. Bakla ka, te.
Kapal na mukha eh. Ay. Kala mo naman, Pogi. Alam mo, nakailang jowa na ako. Ikaw. Ha? Wala. Bakla siya. ML. ML. Yeah! Anong ML? Pag may nahanap ako, who you are sa akin. Pag nahanap Ay! Kailan siya makakahanap kasi? Dala mo, cheers na tayo. Cheers na tayo. Cheers! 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 Guys, para sa akin itong gabi na to ha. Oo naman. Kaya isa pa. Sagot mo na. Oo naman lahat. Sige! Oo na. Oo na, oo na. Ayun na si To The Rescue. Ay, yun na si Sir Ace To The Rescue talaga siya. Bipa mo ba yun? Ito. Fuck, bro! Bro! Ay, ang mga tipaklong na ano, magkaklase. Yung mga losers sa school Kala mo gagwapo naman itong mga to. Group of fucking rejects pala kayo. Pre, sikat na sikat to ngayon May balita. Oh yeah, Sky! Bro, one question lang How does it work? Does he... Or do you... Which do you prefer? Sa Pilipinas tayo, pre Huwag ka maging English dito. Kaya nga, kala mo namang gwapo-gwapo mo, kinagwapo mo yung pagka-English mo. Diyos ko, para ka mukha molto. Break ni Moira kasi... Yung boss mo? Bakla! Ay! Baka ikaw ang bakla. Yo, chill bro. Ano to, mean girl? Flash yan Ano ba nagsasabi mo? Ayusin mo muna yung buhay mo Mukha Kaya nga. Yan, tawa yan! Diyos ko! Ano ba? Preto to. Ganun Ay! Oh my God, ayun na! Ala! Ala! Hala! Alatado na akong bakla ata si Sir talaga. Diyos ko po. Wala man lang siya nagawa. Bakla ata si Sir. Ay, tanga. Hello? Hati kita sa inyo, ano ba? Kulit mo. Problema mo. Ayaw pa umuwi. Ikaw ang may problema, Sky. Tinatawagan kita buong araw. Mini-message kita, wala ka man update. Kaya hindi ko alam kung asan ka. Tapos nakita na lang kita. Lasing? Tapos tignan mo yung mukha mo, basag. Ano ba yan? Talaga ni Sir Ace. Pero parang ata siya talagang bakla. Wala man lang siya nagawa. Diyos ko po. Huwag ka lang magsalita kung concern ka. Kung concern ka, pakita mo. Pakita mo sa akin. Kung concern ka, huwag mo akong iwan. Kung basta-basta lang. Kasi wag ka kasing... Hindi naman siya talaga nang iiwan si Sir Ace eh. Wala naman akong kasalanan May sinabi pa akong kasalanan. Ang gusto ko lang malaman mo, nandito ako kung kailangan mo ng tulong. To the rescue talaga si Sir, pero wala siya nagawa. Ay, hindi niya alam si Sir Ace yung kausap niya. Lasing ka na talaga. Ay, nako, Sky. Saan ka na talaga? Para kang bata, Oo, ikaw. Lasing to. Tignan mo ako. Trabaho nga ng hilinga mo Lasing to. Kung di ka lasing, sino ako? Basta mag-direct ka na lang. Parang hindi niya boss talaga inutusan pa niya mag-drive. Ikaw, alam mo ikaw? Ikaw na yung ikaw lang yung nakakaintindi sa akin. Kaya... Diyos ko. Sky, umalis ka. Huwag mo. Huwag mo akong... Oh. Sky. Yuck. Teka lang. Umayos ka. Umupo ka na maayos. Oh my God, kadiri talaga. Isang tubig dyan. Mukha ka ng tissue dyan.
Ayun, nakarating na sila sa bahay. Tao po. Sino Tao kaya ang po. lalabas? Sino yan? Dito po ba nakatira si Sky? Oo, sino kayo? Kayo po ba yung nanay niya? Oo. Kasi po, Ay, bakit? Ay, Anong nangyari kay Sky? overreact naman si mother. Kasi may gusto. Naku, ang gwapo mo pala talaga. Ay, ano nangyari kay Sky? Para tuloy siyang ano. kasi magpapatulong lang po sana ako kung pwede natin buhatin. Bata yan. Kuya naman, mother. Lagi na. Ay, naku, nakakahiya naman. Sabi, halika tulungan natin. Tara po. Pasensya na kayo sa abala, ha? Kasi, medyo nabigla kami. Asan ba si... kuya? Sa kabilang ano? Dali, ano na yan? Nakakatuwa naman talaga siya. Oh my God! Nakaka-excite talaga siya. Nakaka-excite na nakakakilig talaga. Sobra. Grabe talagang nakaka-touchable talaga yung My Day the series. Oh my God. Kung ako sa inyo guys, huwag nyo nang palalampasin na panoorin ang My Day the series. Kasi para sa akin talagang napakaganda talaga niya. Grabe. Tapos exciting. At saka marami kang mapupulot na aral. Ganun. Yan. So ayun guys. Next na natin kasi talagang hindi na ako makapagkantay. This is the last. Ayan. Ano kayo mangyayari dito? Ayan, this is the last guys. Naku naman, anak. Ano ka ba? Bakit ka pa umiinom? Naku, Lasing na lasing talaga si Sky. Diyos ko, hindi niya alam ang ginagawa niya. Baka mamaya may mangyaring kakaiba. Bata ka. I'm excited talaga. Ano ba nangyari sa batang niya? Diyos ko. Oh, umiga ka rito. Ano ba nangyari? Ay, pagdimot siya. Hindi naman umiinom. Saan ba galing sa batang to? Naku tita, nakita ko po sila na umiinom. Kaya hinatid ko na po dito. Pasensya ka na. Wala po yun, tita. Pasensya ka na, sir. Paano ka ba? Okay lang. May pahablos. Pasensya ka na. Kuha ko ng pang ano yung sugat niya. Tita, ako na po. Marunong po ako. Sigurado ka? Sige po, ako na po. Sige, salamat. Si talaga ni Sir Ace. Diyos ko po. Sana all ganyan maging boyfriend. Kumuha ka nga pala ng I numero. love. Tita, kahit ano lang po, okay na po. Dali para makainis ka na naman ng tubig. Salamat. Anak. Maraming salamat talaga, ha? Wala po Lahat yun, ng tita. itulong mo kay Sky. Anak. Pwede ba katang tawagin, anak? Ako po, tita. Magkasing edad naman kay Miss Sky. Masarap nga po sa pakiramdam na tinatawag na anak. Sana. Ay, teka. Kumain na ba kayong dalawa? Kumain na po ako, tita. Kumain na po ako sa bahay. Sigurado ka? Opo. Medyo masakit to, Dahan-dahan lang. Dali, Ken, bilis. Saan ka nga pala nauwi? Sa Makati. Salamat. Sa Makati po, tita. Opo. Kung gusto mo, dito ka na lang magpalipas. Ay! Doon siya matutulog. Nagtatabi sila. Okay lang ba sa'yo? Okay po. Sandali, ay, kukuha ka ng damit, ha? At magpalit. Dahan-dahan lang. Ako nailapag ko pala din yung damit. Nakakatawa naman yung kapatid ni Sky. Ito pala, ito, baka pwede na sa'yo to. Opo, tita. Kasi naman, siguro. Hindi naman po ako mapili sa damit po. Ay wow, sana all hindi siya talaga mapili. Parang napakasimple niya pero ang forma-forma, my God, nakakailang talaga. Diyos ko. Pag yun talaga nakarko, ewan na lang. Sige po, tita. Para makapagpahinga ka na rin pagkatapos niyan. Na, ano? Ito na ako matutulog. Alagaan ko si tita. Higa dito, oh. Sakitan eh. Nakakahiga naman. Halika na. Sige ha. Mauna na. Ay, kununtog pa ako. Okay lang po, tita. Bye-bye. Halos magalikan na sila, just ko nakakaano ka.
mo daw siyang iiwan. Diyos ko. Nakapagiling. Diyos ko. Ayun na. Alalala. Hindi na sila magalikan. Diyos ko po. Oh my God! Magtatabi sila. Magtatabi sila. Yan! May pahawak pa! May pahawak siya! Oh my God! Diyos ko! Oh my God! Ayan, naging grabe, nakakakilig talaga siya sobra. Ayan, may ganun tagal-tagal na naman natin maghahantay. Next Saturday na naman. Diyos ko po. Ayan guys, so ayan guys, sana nagustuhan niyang reaction video na ito. Sana po, don't forget to thumbs up and share this video. And paki-subscribe po ang aking YouTube channel. At i-subscribe niyo na rin po ang Oxim Film. So ayan guys, thank you so much po sa panonood. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, ako po pala si Jomsky18 Vlogs. Maraming salamat po. Ayun, thank you so much sa inyong panonood.